Isinagawa ng Provincial Government ng Pangasinan sa pamumuno ni Governor Amado Pogi Espino III ang blessing at opening ng Provincial Government Employees Multipurpose Cooperative of Pangasinan New Business Center, bagong tayong public restroom at 3 two-story cottages sa Capital Resort. Pinangunahan ang nasabing programa ni na Board Member Salvador Perez Jr., Provincial Administrator Nimrod Camba, Human Resource Management and Development Officer Janet Asis, Capital Resort Del OIC Cristina Bumilta, Pgempcop Chairman Ernesto Rosario, mga department heads ng provincial government at mga empleyado mula sa iba't ibang opisina. Pinangunahan naman ni Reverend Father Jeffrey Catatista ang pagbabasbas sa mga pasilidad. Ang nasabing kooperatiba ay malaking tulong sa ating mga empleyado sa panahong sila ay nangangailangan. Nandiyan po ang ating mahal na Gobernador, Amado Pogi Espino III, na handang tumulong ho sa mga ganitong organisasyon na po, lalong-lalo na po sa ating mga provincial employee. We'd like to request everybody, including the department head, na sabihin sa mga empleyado na membro at saka hindi membro na bibili ng grocery dito kasi mura naman ang pagbinta natin. Saka ang scheme natin credit, 5,000, payable in 1 month. Ang provincial government naman ng Pangasinan ay patuloy ang pagsuporta sa mga ganitong programa, mas lalo na sa panahon ng pandemya. Liza Ivana Ferrer para sa Capital News TV.